Good morning guys, today is Monday, so I'm about to go to work. So napag-usapan namin ng friend ko ng after work pumunta kami sa gym kasi it's been a while I haven't go to the gym and I paying for it like every month, so sayang din ang binabayad natin, 'di ba? So mamaya pagkatapos namin mag-out sa work, didiretso na kami sa gym kasi maganda na ang panahon ngayon, summer na, hindi na malamig sa gabi, magandang mag-exercise kasi hindi na malamig. So prepare ko na lahat ng mga isusuot ko mamaya para sa gym kasi hindi naman pwedeng mag-gym ng naka-jeans. So may pasok ako ngayon, naka-jeans yung suot ko sa work, and then dadaling ko na lang yung workout outfit natin mamaya para doon na lang tayo magbibihis sa gym. Yeah, I'm so excited, mag-gym tayo ngayon guys. Ito pala guys yung dadalhin ko, yung leggings at saka yung sports bra nandyan na, at saka papatungan ko siya nitong orange na to. Kabibili lang nito ni Dan, may tag pa nga siya, tatanggalin ko yung tag. Binili niya ito sa Big 5. Yan, binili niya sa Big 5, pang kids ata to I don't know. Tatanggalin ko siya, gugupitin ko siya, tapos ito yung dadalhin nating camera. And then, yeah, mag-gym tayo mamaya. I'm so excited. Oh wait, magdadala pala ako ng tripod. Hanapin ko yung maliit na tripod para dito. Para may magamit ako ditong tripod. So, ito guys yung dadalhin kong tripod kasi maliit lang siya. Maliit lang siya. Pwede kong ipasok sa backpack ko. So, that's it for today's guys. And I think I will see you later because I'm going to work now. Bye for now. Hi guys. So kauwi ko lang, sabi napag-usapan namin ni Ate Elnora kahapon na magdadala na kami ng damit na pang workout kasi didiretso na kami sa gym kasi malapit lang yung gym sa work. So ayan, si Ate Elnora nakalimutan yung pang workout kaya umuwi kami ulit para magbihis. So ayun, umuwi ako at saka magbibihis ako. Tamang-tamang papalitan ko yung sapatos ko kasi parang hindi komportable itong sapatos kong sinuot sa work. So magbibihis lang ako guys at samahan nyo kami mag-gym ngayong gabing ito. Ang lakas ng energy ko kagagaling ko lang sa work, wala pang pahinga, and then magbibihis lang and then diretso na sa gym. And magbibihis lang ako guys, and I will see you to the gym guys. Ang oras ngayon guys is 10:20 ng gabi. Yan. Ayan guys, nakabihis na ako. Inaantay ko lang si Ate Elnora and mag-gym tayo. Hindi muna ako naglinis ng mukha ko kasi matatagalan tayo. So maglilinis na lang ako ng mukha ko mamaya. Pag uwi ko na lang ako maglilinis ng mukha ko. Kasi kauwi ko lang galing sa work. Ano na ngayon? 10:28 PM na. Gabi na ngayon guys. So, yay! Mag-exercise tayo. It's been a while I haven't go to the gym. Like maybe you'll see 6 months. Oh my God. Maninibago na naman ang katawan ko nito kasi 6 months nga hindi ako nakapunta ng gym kasi nga dahil sa winter, tinamad na ako kasi malamig. Kaya hindi na ako nakapunta sa gym. Ngayong summer na, start na naman akong pumunta sa gym kasi sayang din yung binabayad ko, hindi ako napunta so gagamitin ko ngayon yung binabayad natin para sulit naman yung binabayad natin, kaya mag-exercise tayo ngayon guys. Yay, on the way na daw guys si Ate Elnora. So tanggalin ko yung microphone kasi tawag dito hindi masyadong mahaba, para nahihirapan akong ilagay sa backpack pag may microphone siya. Hindi muna ako gagamit ng microphone sa gym, or okay lang yan. Nasanay kasi ako guys na may microphone pero tatanggalin ko yan para mabilis ko lang ipasok sa camera bag yung camera. So I think yun lang guys. I will see you in the gym. So guys, nandito na kami, dyan kami mag-gym sa Planet Fitness guys. Yay! Ayan yung loob niya. Malaki siya, sobrang laki ng loob.
hanggang doon sa dulo, tsaka hanggang dito sa, hanggang dyan. Hanggang dyan. Malaking, ano siya, malaking gym. Pakita ko sa inyo mamaya pagpasok namin. Yay! Yan si Ate Nora. Ano, kaya pa Ate Nora? Ano, pinagpapawisan ka na? Kaya pa? No? Yan yung ginagawa niya. Yan. Iniikot namin. Mag-start kami dyan, guys. Pangalawa, pangatlo, ayan si Ate Nora. Pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, 8, 9, 10. 10 siya, guys. Maano. So, yan. Mag-exercise muna kami ni Ate Nora. Tayo. Ate Nora, pauwi na kami. Mag-copyright tayo nito. May music eh. We're going home. Ang laki talaga guys. Oh, yun oh. Ang linaw ng camera ko, no? You're shaking. Ang linaw ng camera ko. Baka bawalin ako nito. Bahala siya. Basa-basa. We're going home. I'm gonna ask the lady. I'm recording. I don't taste it too. Are we able to bring the camera inside? No. Okay. So guys, pauwi na kami. Ang ganda ng panahon ngayon. Ano, Ate Elnora? Yeah. Ang ganda, no? Hindi naman malamig, hindi naman... Tama lang, hindi malamig. Ang ganda. Malamigan ako. Prinsesa tayo eh. Oy, baka mahamugan ka. Maglagay ka ng sombrero, baka mahamugan ka. Ayun guys, yung Planet Fitness. Yan. Nakita nyo, ayun. Oh, sige, maglagay ka, baka mahamugan ka. Look at that. Oh my God! So, pauwi na kami guys. Ooh. Susi. Oh yeah, I forgot the key. Baby, Here. Yay! We're going home guys. Bukas nito, hindi na ako makabangon nito. Sakit na ng ano ko, katawan ko. Bukas nito, hindi na ako makabangon. May pasok pa ako bukas. Tiis ganda. Saan ako pupunta eh. Stay there. Stay. Hi Pugsley. Hi Pugsley. Love you. Hi Pugsley. Oh my gosh, sino naman yung buntot? Yeah, Nay. Stay. Hi Pugsley. Oh, naman yung buntot. Ang kulit. Sabi niya, bakit mo ako iniwan dito sa sasakyan? Ay, alam naman Naman yung buntot. Ayan. Oh my God.
Ay, sinasapak na kayo. Oh my God. Hala. Hala. I love you too, Dede. Grabe. Na ano daw siya, bakit mo daw siya iniwan? You will go and sleep na, ha? Hala. Umano na sa nanay niya. Paano pa ako mag-drive dito? Umano na sa nanay niya. Oh, ayaw na umalis. Yehey, pauwi na kami. Tomorrow again. Mag-gym tayo ulit bukas. Mag-gym tayo ulit bukas. Oo. Mga 10:30. You stay there, baby. Stay. Stay. Oh my God. Ayun siya. Hi. Hindi niya na ako inano. Napandaan ka na niya. Hindi niya na ako tinahulan ba? Napandaan ka na niya. Ay, grabe na bigla yung katawan natin, oh. Kaya nanginginig yung mga laman-laman ko. Yung legs ko nanginginig, yung legs ko tsaka yung arms ko, eh. Siguro sabi ng mga taba-taba ko, basta. Pinaghirapan ko pa naman tumaba ng magkaroon ka na naman ulit ng taba. Ay, tatanggalin ko na naman yung taba. Woo! Good luck nito sa bukas nito. Hindi ako makabangon nito. Ang sakit ng ano ko nito. Ng abs ko. Tinorture ko na naman dun sa pagbot-bot na mabigat eh. Maliwanag pa rin guys sa ano. Gabi na dito. Alas 12 na ng ano. Ng gabi. Pero malamig Wawan na nga eh. Oo, mag-uwa na, mag-aalauna na, 12:49 na, pero ano, maano pa rin. Kita kayo sa yung ano, kalsada. Ayun, yan yung kalsada. Kita mo yung Walmart. That is the Walmart. Ayan, hi Walmart. Yan, may spark. Yeah. Yan. Alam mo na kung ano ibig sabihin niyang spark? Hindi. Di ba dati yung, ewan ko, nakalimutan ko na eh. Sinabi yun sa training ba yun? Shine. Oo nga eh, sinabi yun sa ano. Ito yung ano guys, yan. Ganito, tsura dito sa United States, tahimik. Oh. Walang tao-tao yung kalsada ba? Yan. Oh, tahimik. Wala nang tao sa bihira na lang yung sasakyan kasi yung mga tao tulog na. Kami na lang magising ah. Punta kami sa ano. Ang tindi namin. Umagat hanggang umaga. Ano ba yun? Papunta na kami dito, kami umiikot sa yan. Ito na. Tapos yan yung trip store na pinupuntahan ko, malapit lang. Yan yung trip store na Ano pinupuntahan. pangalan yan? Community Trip Store. Yan yung pinupuntahan kong ukay-ukay dito sa Amerika, guys. Madilim na. Yan. Ooh. Ito madilim dito eh. Ooh. Tahimik yung neighborhood na to. Ito nga ako naglalakad eh. Kasi tahimik yun. Tsaka natatakot ako dun sa kabila maglakad sa gabi. Kasi maraming sasakyan na dumadaan. Baka mamaya may sasakyan na huminto sa akin. Hilahin na lang ako sa sasakyan. Yung van na puti. Oo, Wala. dito, dyan o, nakakatakot dito. Kasi malapit sa neighborhood, pwede kang ano eh. Sumigaw. Mababait yung tao dito eh. Mabait sila pagtulog kita. Tahimik lahat. Tahimik sila. Tahimik silang lahat eh. Ayan guys, yung mga bahay nila oh. Oh, na may mga Christmas light pa daw. Ewan mo kung nakikita niyo yan, pero may ilaw naman ito guys. Ayan, stop. Sign. And tawid tayo ng konti. And nasa bahay na tayo. O, di ba? Ang bilis lang. Naku, nanginginig yung tuhod ko. Yung binibika-bukaka yung legs, Oo, na parang na-stretch yung likod ko ay yung legs ko yung Oo. dito sa loob. Kaya nga eh. Parang na-stretch yung ano ko dito sa Yung loob. nga ginawa yung papak eh. Oo. O ginawa ko yun. Oh my God. Bukas ito good luck, hindi na ako nito makabakit. Ayan, nasa bahay na ako guys.